Kaya kayo. Yawan ako. Ay, ganyan ang kadala. Pero pagsusuman, nagunaon ako. Ison man. Ison ba yan? Yawan ako sa nakatos-datos doon. Salamat daw. Oy, yawas ka, niabot na rin ka. Patay mo kayo, pati akay mo. Kitain ko na itong tag-iya. Nga, nangiso. Biyaan. Huwag mo, biyaan. Huwag mo klaro. Ay, pungko sa dili. Kung gusto, murag mga kuyapan ka. Kapoy kayo. Nabusog ka, Santol. Ano eh? Kala na ko. May ang nagkaon. Yawas sakpan. Nga, niyon sa itong tag-iya. Sa itong tag-iya, nangisog. Iya ko na kung gipapulis. Panaog ko niya, usog ko galagan. Mampong ni dalaga pa. Kay Looy raon taka. Paliya din eh, kaya atong paim nun. Dili Ito dito, akong ibiyaan, usog ko galagan. Yawan ko kay isot kung nawong tong tag-iya. Balik yawan ako. Wala kong may klaro. Inyo ko ibiyaan dito. Ako inyong gipasakaw niya. Inyo ko ibiyaan. Di tagaan, bagay tamog. Sige, paim na lang. Paim na mawala. Niyang ka. Kuyang. Paim na na. Akong duwato ni, dili. Ay, duwato? Bahay, kapuya kayo kong. Buhay sa gabay, butang sa. Ako na sa mga imnaw kino. Uhawa ko kayo. Ako na? Sige, lagi. Bahay, kapuya kayo. Bahay, kuyawan na ako. Balik ang isa kayo yung pruta. Ayun ang YouTube puspa itong natin. Di mong pahipalo. Sabot kayo tanga mga wak. Ako itong tinimanaan. Sabot ang tumato kay. Pero purong mo ko. Baso gula ko kayo na iyan. Ito. Pasak ka ba ng panghadlok ba?